Yun, magkano kaya ang monthly ko pag financing yung terms na napili ko? Naisip ko kasi nabibili ako ng truck. So, yun yung mga katanungan na sasagutin natin ngayon. Nag-upload ako ng video ito. May mga nag-inquire regarding po sa truck. Nag-inquire po si Mr. RD Aquino. Ayan, shoutout po sa inyo. Ang gusto niya po is 10-wheeler dump truck Euro 2371 horsepower. So, yun. Isosolve natin yung kanyang problem. Gusto niya pong malaman yung monthly payment niya in 3 years or 4 years, no? So, gagawin po natin siya ng video. At sa mga iba na rin po, no? na mag-i-inquire. Ayan. So, yun. Ang gagawin natin, punta muna tayo sa ating calculator. So, usually, ang presyo po ng 10-wheeler dump truck na 371 horsepower na Euro 2, ayan, ang market price niya po ngayon is, ito po, 3.1 million. Okay? So, ngayon, ang gagawin natin, gusto ko ngayon malaman yung aking 30% down payment. Usually kasi ang ina-approve po ni financing 70% yung loanable amount, yung 30% naman, yun naman po yung ida-down payment po ninyo. So, ngayon, paano natin makuha yung 30% na down payment? Yung 3.1 million, ito times natin siya ng 30%. Okay? Then, equals. So, ito na po yung magiging 30% down payment natin. So, 930,000. Ngayon, kukunin naman po natin yung 70% na loanable amount. So, delete natin to. Punta tayo doon. Gawin natin yung 3.1 million ulit. Ay, sorry. 3.1 million times 70%. Okay? So, equals lang natin. Ito na po yung magiging loanable amount. No? 2.170. So, 2,170,000 po. So, itong mga binibigay ko po pala dito, no? So, sample computation pa lang po. So, yung presyo po na 3.1, negotiable pa naman po. So, ang ginagawa po ngayon, sample lang naman po. So, yun, balik po tayo. At ngayon, gusto kong makuha yung aking monthly payment in 3 years. So, yun yung kukunin natin. So, usually po, no, ang mga bangko or financing, nagbibigay sila ng interest. So, doon po sila kikita. Okay? May kilala pa akong financing, no? Ang usual binibigay niya, in-offer po niya sa aking client is 12% per annum. Financing po to. Sa mga bangko, mga BDO or ano pong bangko ninyo, mas mababa po. So, 12% per annum times natin ng 3. So, magiging siyang 36%. So, mag-add po tayo ng 36% dun sa value ng loanable amount natin. Okay? So, yun, equal po lang natin. So, ito na po yung value ng ating loanable amount in 3 years. So, may kasama na po yung interest dito. Gagawin natin, i-divide lang po natin ito. Ayan, in 36 months. So, yun. Divide by 36 equals, ayan, ito na po yung magiging monthly natin. No? Sa 371 horsepower. Tapos, yung inyong down payment, yung nasa 900,000 po. Tapos, ito po yung inyong magiging monthly in 3 years na po, no? 3 years to pay. Paano kung 4 years? So, yun, no? Papa-approve natin yan. Gagawin natin ng computation din. Paano kung 4 years? So, 4 years to pay. So, 3.1 pa rin yung presyo. Okay. Times 70%. Yan. Tapos mag-a-add tayo ng 48% kasi 4 years na, 48 months na po yun. Tapos 12 times 4. Okay? 48%. So, equals natin. Ito na po yung magiging value niya. So, ngayon, i-divide lang natin siya in 48 months in 4 years. So, makita nyo po, no? Mas mababa po yung monthly nyo pag humaba po ang inyong terms, no? 4 years to pay po yan. So, kaya, nasa inyo na lang po, no? Kung paano po kayo magdi-decide kung gusto nyo siyang long term, kung gusto nyo naman po na mabilis na mabayaran, nasa inyo po yan.
So, ngayon, ayan. Sana sagot ko po yung question ni sir. Pero sabi niya dito, paano kung yung pera niya 700,000 or 800,000? Paano yung magiging monthly installment? So, gagawin din natin siya ng computation regarding that. Okay? Ano ko muna ito? Gagawin ko from yan. Tapos, calculate tayo sa calculate. Ayan, paano kung gusto ko ng tawag ito, 800k down payment. So, gagawin natin 3.1 million. So, i-minus natin yung 800,000 na available na cash out. So, ito po yung magiging loanable niya dapat, loanable amount. So, kung gusto nyo bayaran ng 3 years, ayan, magdadagdag po tayo ng 36%. Okay? So, magiging siya 3.1. Tapos, i-divide natin siya ng 36. Kasi 36. So, ito na po yung magiging monthly payment niya sa financing po. So, ang dinaw niya dito is 800,000 naman po. So, ganun. Ang formula po, no? Ang ginagawa ko lang po para po makuha ko yung computation, iniisip ko lagi yung down payment tsaka yung loanable amount. Usually po sa financing, 70% ang ina-approve po nila, no? Tapos yung down payment naman 30%. Okay? So, yun, may mga nagtatanong po pala sa akin, no, regarding dun sa low cash out. Opo, meron pong low cash out. Ganito po yan. Regarding naman po sa low cash out, for example, 3.1 yung ating value price. Ang gagawin natin, siyempre, 30% po yung yung down payment. Usually, ito. Paano yung kung pera ko, let's say, 300,000. So, imbis na 930, ibabawas na lang natin yung 300,000. Ito po yun. So, yung balance nyo na lang po is 630,000. Gagawin nyo po dito, iti-terms natin. Nagbibigay po yung ating company ng hanggang 8 months to pay, no? So, i-divide natin. Usually, nagbibigay sila dito ng interest 1% per annum. Kung 8 months po, mag-add tayo ng 8%. Okay? So, 50,000 po na add. So, ito na po yun. So, i-divide natin in 8 months. Ito po yung monthly nyo. No? Babayaran nyo po yung installment na siya. Ang tawag po dyan is staggered payment. No? Pero ang unang nilabas nyo lang po na pera is 300,000. Okay? Yan po yung 300,000 lang po yung nilabas nyo na pera. Ngayon, magkakatrack na kayo. Opo, possible po yan. For approval po yung mga yan. Mga special offer naman po. Okay? So, yun. Kung nasagot ko po ang inyong katanungan, no, mga madam and sir, yan, pwede po kayong mag-subscribe, no, sa aking channel. Ito po yan. I-show natin. Hide natin ito. Ayan. Kung gusto nyo po, no, itong simple tutorial natin, no, kung gusto nyo po na gumawa pa ako ng ibang video regarding sa mga track, no, ay nag-upload po ako ng mga video. Ayan. Mag-subscribe na po kayo, no, tsaka nyo pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa mga gagawin ko pang ibang video. So, yun, no. Kung may mga katanungan po kayo, no, pwede po kayo mag-comment dyan sa baba para masagot ko po. Gawan ko ng video kasi marami na po nag-inquire. No? So, yun. Maraming salamat po sa panonood. Yan. God bless po. And, sana po makita ko po na i-release po ang inyong unit. Ako din po yung tutulong sa inyo or papa-assist po namin kayo sa ating mga sales representative or sa ating mga manager para mas mabilis po yung process. Okay? Pangalan ko po once again is Band of the Rockers. Thank you po. God bless.